Yo, what's up mga tol? Good morning sa inyo. Panibagong araw na naman, magbabike na naman kami. Pupunta kami dito sa... Set! Anong pangalan na ng park? Yean ata yun, basta ilalagay ko na lang dito. Yean. Maganda rin yung view doon, kaya pupunta na kami sa tropa namin. Yung kasama namin na isa, si Kuya Eugene. Punta namin siya. Si Beth, ang bilis-bilis. Kaya kita-kitsa lang tayo mamaya mga tol. Punta muna kami sa bahay ng kaibigan namin. Yo, what's up mga tol? Yo, what's up mga tol? Tatlo na kami. Magkakasama na kami. Let's go na sa Yean. Yean. Basta, lalagay ko na lang. Morning. So, lalagay ko na lang dito. Kaya, mag-bike na kami para makarating na tayo na maaga dito. Anong oras na ba? Anong oras na ba, Seth? 7:46 mga estimate time namin makarating doon, mga 10. Mga 10, 9, ganyan siguro kung tuloy-tuloy. Bahay-bahay muna kaming dinadaanan. Bahay-bahay muna kaming dadaanan bago kami pumunta sa park kasi maraming park dito mga tol eh. Hindi lang isa, tatlo, dalawa, ganyan. Yan, gano'n. Diba pa na ito, may deli ka pala dito eh. Deli kang sasakyan, no? Kaya let's go na muna. Yo! What's up mga tol? Ito dinadaanan namin ngayon. Papunta doon sa destination. Medyo malakas yung hangin kasi nagbabike din kami. Pasalubong yung hangin. Sana may marinig kayo. Diba? Bagal naman nito. Dapat iniwan na to sa team eh. Pabigat sa team. Puta. Walang bilang. Laging huli. Weak! Kinangina mo. Dapat di ka na bumili. Yo! Habulin natin yan. Dito kuya. Yan. Dito? Ay hindi dito. Yo. Nag-stop over kami saglit dito. Ang daming tupa. Ganyan. Grabe yung tupa. Ang dami. Mga 20 siguro yan. O lagpas 20. Dami. Umiko na naman ako dito. Pabigat ka talaga sa team. Pabigat sa team. Bis na magna number 1 kami sa Melbourne's Cup eh. Kaya tara na ulit. Dinadaanan namin. Yan. Yan. Uy, munti ka na. Kami tayo ng ano? Ng ship. Whew! Grabe, medyo kanina naligaw kami sa mapa. Ngayon medyo alam na namin. Habulin ko ba yun? Huwag na, walang binatbat yan. Pambato kami ng Melbourne eh. Huwag na, umaga pa. Doon pala yung daan. Yo, what's up mga tol? Medyo nakakalahati na namin tong daan. Anong oras na ba, Seth? Already? 8, ano? 8:07 na mga tol ng umaga.
takbong 19-20 lang tayo. Para mabilis tayo makarating doon. Morning. Ito yung daan. Wala pa masyadong dumadaan kasi maaga pa. Pagod na ako, putik. Ho! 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 Santa Claus. Malayo-layo pa to. Oh, 1 hour and 10 minutes pa bago tayo makarating. Diba? Yan lang makikita yung dahil yan lang meron dito. Yan. Pag to, mga naglalakad at nagbabike dito. Diretso lang, kuya. Diretso lang. Yun, oh. Ganda, oh. Parang sa bukid. Nasa gitna, parang nasa gitna ng bukid. Nagbabike. Ay, Ghost Rider yun. Oh, diba? Parang nasa gitna ng bukid nagbabike. Grabe. Yo! Yo, what's up mga tol? Dito tayo sa EDSA ngayon. Hirap pumadyak. Hirap pumadyak dito ngayon. Highway tayo eh. Malayo-layo pa. 56 minutes pa. Traffic, oh. Kasi rush hour ngayon eh. May mga pasok sila, Friday pa lang kasi ngayon. Eh kami, 4 na araw lang pasok namin sa trabaho. Kasi special kami. Yung mga yan, hindi yan special. Kaya, grind lang sila. Kami yung babike lang. Okay mga tol, highway kami. Tara, banat. Highway. Tara, banat. Nawala si Kuya Eugene. Oh! Magtoka na. Ah. Tara. Diretso. Ako na mauna. Ganyan. Yan. Walang kasasakyan. Tumatakbo tayo 30. Ayos yan. Top speed natin yan mamaya 31. Pwede na. Kami na.
yung tuhod ko, nanghihina na. Basang-basa na yung likod ko. Puta. Mababa mga tol. Puta, ang laki ng nasa gilid ko. Ang laking kakamputa. 37 top speed. 40 puta. 41 top speed. Tangin na 43. Sabayan na to sa mga sasakyan po. Tangin na bilis. Sarap. Oh. Tangin. Pahinga muna tayo saglit dito sa gilid. Grabe yun. 43 top speed. Sarap. Tangin na laki na nasa gilid ko kanina truck. Mapagod mo tayo. Pahinga tayo saglit. Ako. Yung pabigat oh. Oo. Pabigat kaya pa. Salamin pa. Ang laki ng truck kanina no. Oo, butay na laki. Yo, what's up mga tol? Unting oras na lang makakarating na tayo sa pupuntahan natin. Diba? Solo namin tong daan na to. Kasi alam nila magbabay kami dito kaya pinalagyan namin ng mga harang-harang yan. Para solo namin. Siyempre kilala kami dito eh. Pag sinabi mong boy croaky, alam na nila yun. Diba? Yung daan namin, tignan nyo yung likod. May nagbike. Hanggang likod yan, hanggang sa pinadaanan namin. Pinalagyan ko ng harang. Kasi naiirita ako pag may mga sasakyan sa tabi ko eh. Diba? Bad trip eh, diba? Joke lang. Grabe. Solid yung pagod talaga. Kakaiba to. Sa susunod na bike namin, doon lang, ikot lang kami sa bahay. Okay na yun. Layo na ito eh. Taas doon, no? Bundok doon eh. Hindi natin kaya doon. Kaya siguro sa susunod. Pabigat. Guwapo. May? Amoy daga. Ba't amoy daga dun? Ano? Hungry Jacks! Hungry Jacks yung barbecue! Ang bango. Naaamoy ko na yung burger! Set yung burger, naamoy ko na. Baka naman. Sige na. Para lumakas yung tuhod. Isang extra large na burger tapos extra large na Coke. Yung chips kahit medium lang. Tapos isang large na ice cream. Pampa-refresh.
Bilisan mo. Sarap naman ng McDo. Tsaka yung Hungry Jacks. Bili muna tayo isang buong manok dyan sa Coles. Ulam. Sarap, bango. Nakakainis naman yan. Yung pambili. Grabe, Nes. Sakit ng pet ko, bumili. Sakit na naman. Nag-city kami. Sumakit. Hala. Hala, nagbayag sa akin na. Kaslaan nga taraki na ito ngay. Impuit. Hala, ang daming rocks. Yung wheels ko puking ina. Malapit na to sa Donna Brook. Sabi mo kay Papa Rick, bumili na lang ng bike. Mag-bike tayo alas 3. Madaling araw. Sakto nasa shop tayo. Mga 7. Yeah. Layo na rin to. Amoy ano na eh. Amoy cucumber na ano eh. Panis. Si Optimum Pride to ah. Putang ina! Si Optimum Pride! Puking inang yan, Optimum Pride. Tang ina. Babe, si Optimum Pride do. Mercedes. Yes. Oh, ang layo. Andito na pala tayo sa Mernda Village, Town Center. Malayo na yung narating namin, oh. Yan. Ilalagay na lang namin yung mapa dito mamaya. Pagka ano. Pagka natapos na kami mag-bike. Ayun yung train station, oh. Grabe rin. Solid din. Tignan nyo, may sopa pa, pagpahingaan. May pagpahingaan, oh. Pwede ka pala magpahinga. Pahinga muna tayo dito. Uuwi natin to. Good morning, guys! Today, we're going to Merinda Park! Ang gwapa ng Subaru na to. Boom! Panis sa Subaru ko yun. Natutulog lang yung Subaru ko pero ayokong gisingin yun, halimaw yun. Putang na idana! Kabilis ko na eh! Okay na nga. Subaru. Lapit na! Hindi na lang. Lapit na tayo, hindi na lang. Ra-ride tayo, kuya! Turn right onto Hazel Glen Drive. Right tayo, right. Tawid tayo dyan. Right. Lapit na. Ano to? Probinsya na to. Unti lang, Sydney na. Ha? Tingin ka ng tulong, wala eh. Wala maririnig. Putang ina mo. Putik. Ba't mo ko sinundan? Napagod sila, oh. Kita.